Tayo wala. Kalabangan tayo basketball. Kahit kita. Nagkukus na kita natalaw. Ang tiwalang kami sa sarili mo eh. Para sa batang kato. Bakit dito yun? Kayang-kaya tayo, dali ka natalaw. Ako mo pero dito yung pa tayo na eh. Pero di mo ten. Bagay. Tirtin-tirtin mo pa tayo. Tirtin-tirtin mo pa tayo kita na eh. Lalo ribaw, malapit sa katotohanan. Sige, patulan nyo. Kita ka lang nyo. Wala ka ba? Smile? Hoy! Hey, hey! Ha? Ati ko lang. Hey!
Inamin mo nga yung pre. Tapos i-repair ka mong bayad dan. Yan lang. Ito lang. At ito, pag-bigyan ko.